Hi guys! Welcome back to MasterChe. Today, ang i-share ko po sa inyo ay ang recipe ko ng aking chicken pandan and buffalo wings with aioli sauce. Ang ating pong mga kailangan ay kailangan natin ng chicken wings, pandan, pepper, salt, and pineapple juice. Napakadali lang po ng recipe na to. Ngayon ituturo ko po sa inyo ang pagbalot ng chicken pandan. Pag malaki po yung pandan nyo, pwede na lang natin siyang itali. Pwede rin naman din po natin siyang lalagyan ng toothpick. Yan, ganyan lang po. Okay, ngayon po, ito na po ang ating chicken pandan. Nabalot ko na po siya lahat. Ilalagay na po natin siya sa pan. Lalagay ko na po ang pineapple juice. Yan. Hintayin lang po nating ma-absorb ng chicken yung pineapple juice. Kailangan lang po ma-absorb niya lahat para mas masarap. Ngayon po, tatakpan muna natin siya. Hintayin lang po natin maubos lahat ng liquid sa pan at babalikan po natin siya. A few moments later. Check na po natin ang ating chicken. Ayan, malapit na pong maubos ang pineapple juice. Pag na-absorb na po niya lahat yung pineapple juice, ipa-fry na po natin siya. Tapos, luto na po ang ating chicken pandan. Balikan lang po natin siya uli. Sandali na lang. 5 minutes later. Check na po natin uli ang ating chicken. Ayan, tuyo na po siya. Tayo muna natin. Ngayon, ipiprito na natin siya. Kailangan po pag pinrito nyo siya, kailangan mainit na mainit po yung oil. Kasi sandaling-sandali lang po natin siya kailangang i-fry para lang maging brown siya. Lalagay na po natin ang ating chicken. Okay lang po kahit maalis-alis na yung balot niya ng pandan kasi yung lasa po ng pandan nandiyan na rin. Pag medyo mapula na po, dahil luto na rin naman siya, kaya sandali na lang po natin siya ipa-fry. A little longer than a few minutes later. Hanguin na po natin ang ating chicken. Ito na po ang ating chicken pandan. Susunod naman po natin ang ating buffalo chicken wings. Ito po ang ating mga kailangan sa ating buffalo chicken wings. Kailangan po natin ng, of course, chicken wings, pepper, salt, paprika, butter, lime, and Worcestershire sauce. Gaya po ng chicken pandan, lalagyan lang po natin siya ng pepper and salt. At ang ating paprika. Haluin lang po natin siya. Mix lang po natin para kumalat yung lasa niya. Yan. Ngayon po, ipa-fry na natin siya. I-double fry po natin siya para ano rin siya, crunchy. Gaya na po natin. Takpan lang po natin siya sandali para siguradong lutong-luto yung loob niya. Siguro po mga 5 minutes, tapos babalik na rin lang natin siya. 5 minutes later. Check po natin ang ating chicken wings. Pwede na po natin siyang hanguin at tapos ibabalik po natin siya ulit. Bilang lang po kayo ng 1 to 10, tapos babalik na natin siya ulit. 10 seconds later. Okay, balik na po natin siya. Yan.
After po yan, gagawa na tayo ng sauce ng buffalo wings. Yan, malapit na po siya. Golden brown na. Dali na lang po. Okay, pwede na po nating hanguin ang ating chicken wings. I-drain lang po natin siya at gagawa na tayo ng kanyang sauce. Ngayon po, gagawa na tayo ng sauce ng ating buffalo wings. Nakalimutan ko po palang sabihin ng hot sauce. Unahin lang po natin yung butter. Add na po ng ating Worcestershire sauce. At ang ating hot sauce. Ganun lang po kasimple. Mix lang po natin siya. Dagdagan lang po natin siya ng konting hot sauce. Parang kulang siya sa chicken. Lagyan lang din po natin ng konting sugar. Para pang balance lang po ng ating lasa at konting pepper. Mix lang po natin. At lalagay na po natin ang ating chicken wings. Yan, coat lang po natin maigi yung sauce. Okay, ready na po ang ating buffalo chicken wings. Gagawa naman po tayo ng simpleng garlic aioli sauce para sa ating buffalo chicken wings. Lagay lang po tayo ng mayonnaise. Mga 1 tablespoon po ng lime. Worcestershire sauce. Saka po ang ating garlic powder. And konting sugar. Tapos mix lang po natin siya. Okay, there you have it guys. Ito na po ang ating buffalo chicken wings with garlic aioli sauce and ang ating chicken pandan. Sana po i-try nyo pong gawin ang mga recipe ito na napakadali lang po. And please don't forget to like and subscribe and comment below pag meron po kayong suggestion or question. Thank you and see you next time. God bless you all!